guys, nakita nyo kanina, ang ganda ng view, no? Overlook siya, no? Ang ganda. Pero guys, ngayon hindi yan ang pag-uusapan natin. What? So pag-uusapan natin ngayon is ang 3-way switch. So ito yung mga gagamitin nating mga materialis o gamit para mag-install o mag-wiring ng 3-way switch. Tingnan natin guys. Okay guys, no, ito yung mga gagamitin natin para sa paggawa ng 3-way o pag-wiring ng 3-way. So mayroon tayong 5 wire, isang pula at 4 na dilaw. At mayroon din tayong 2 3-way switch. Okay. Mayroon din tayong screwdriver, pliers, at saka yung multi-tester para sa pag-check kung gumagana yung ginawa natin. Okay guys, so pag-usapin natin itong 3-way switch. Okay? So gaano nga ba kahalaga? Saan ba natin ikinakabit to? Yung mga hindi pa nakakalam guys, no? Ito ay mahalaga lalong-lalo na sa mga lokasyon na dalawa yung entry point o exit point. Okay? So napapansin nyo sa bahay nyo, sa hagdanan, usually guys, mayroong 3-way switch na ginagamit. So, anong gamit ng 3-way switch? Ang 3-way switch guys, is ito yung pwede mo siyang i-on yung ilaw sa isang location at pwede mong patayin sa ibang location. Okay? Halimbawa, aakyat ka ng second floor. Okay? Pwede mong i-switch on yung switch na 3-way sa baba para magkaroon ng ilaw. Pag nasa second floor ka na, pwede mo na siyang patayin na hindi ka na bumababa ng ground floor. Yun yung isang use ng 3 switch. Pangalawang halimbawa, ang 3 switch ay ginagamit din sa isang location o kwarto na may 2 pintuan. Okay? Una, pag pumasok ka sa isang pintuan, bubuhayin mo yung ilaw. Pag mag-exit ka sa kabilang pintuan, pwede mo siyang patayin. So, another location yan kung paano gamitin o saan ginagamit yung 3-way switch. So ngayon guys, meron tayong 2 na 3-way switch, no? Pag titingnan natin sa likod, so meron tayong mga slots dito, no? Ito yung usually dito natin ipinapasok yung mga wire. Okay? Tapos pag naipasok na natin, meron ditong screw na panghigpit. So ang higpit lang nito guys, no? Usually yung normal hindi higpit na clockwise ang ikot ng screwdriver para mahigpitan. So ngayon guys, depende sa brand ng 3-way switch, no? So mayroon tayong code dito. Hindi ko lang kung nakikita nyo guys, no? So dito guys, itong brand na to is ang nakalagay na code is may 1 siya, saka 2 dito sa baba. Dito sa kabila, okay, ito yung L. Ibig sabihin yung L is ito yung hot para sa switch. Itong 1 saka 2, ito naman yung tinatawag nating mga traveler. Okay? So itong traveler na to is pupunta dun sa isang switch na usually dito rin tineterminate. Kung 1 dito, yung wire nito papunta dun sa kabilang switch is dapat nasa 1 din. Which is normally ganun. So kaya nga mayroon tayong code na 1, 2, saka L. Sa ibang brand guys ng 3-way switch, hindi ganun yung mga code nila or parang tagging. Usually sa ibang brand, 0, 1, saka 3.
So yung iba guys, 0 dito, 1, saka 3. So ngayon guys, umpisa na natin na mag-wiring. So ngayon guys, kasama ulit natin, walang katulad dahil ayaw tularan. Bigyan natin ng masagabong palakpakan guys. Ang electrician natin, ang favorite natin electrician, si Edsel. Ayun no. So ngayon guys, umpisahan ni Edsel na i-terminate yung mga wire from switch to switch. Diba parehas oh? Ngayon guys, ito yung pupunta na ng ilaw. At ito namang isa, pwedeng pumunta ng live o live wire. Or pwedeng ito yung live wire, ito yung papuntang ilaw. Okay. So, kumpletuhin natin yung wire guys. So ngayon guys, kanina mayroon kayo nakitang pula, okay, na wire. Gawin na natin ano to. Kung itong dilaw is gagawin nating line 2, itong pula is line 1. Okay. So ngayon, para matest natin kung tama yung wiring natin, gagamit tayo ng multi-tester. So, iset lang natin guys no sa continuity. Okay, continuity kasi hindi naman tayo gagamit ng live or power supply na 220. So, ang i-check lang natin guys is yung continuity kung tama yung wiring. Which is okay lang yun. Okay. Usually guys, pag kinuha natin line 1 papuntang hot ng switch, itong line 2 pupunta na ng hot ng ilaw. So para matesting natin guys no, ikakabit natin yung rod ng tester dito at saka yung hot dito sa kabila ng switch. Ayan guys, so ikinabit na natin yung ano no, dalawang probe ng multi-tester. Isa rito napapuntang switch, saka yung ito papuntang live kumbaga. So ito na guys no, itong dalawa na to is dito natin i-terminate o dito natin i-splice para ma-supplyan yung ginawa natin. So dahil hindi tayo gagamit ng source no, power source na 220, so ang usually na ginagawa natin is pag shortin to. What? Para magkaroon ng continuity doon sa wiring na ginawa natin. So 10 minutes natin no. So ayan guys no. So kinulit na natin no. So para yung continuity is dire-diretso. So gamitin natin tong multi-tester. Okay? Itong multi-tester parang ilaw. Ganun. Para ba-check natin kung tama yung mga connection na
ginamit natin ito o inilagay. So ngayon guys, i-check natin ha. Halimbawa ito guys is nasa ground floor. Halimbawa nasa hagdanan tayo. Ito ay nasa ground floor. Ito ay sa second floor. Okay? Ground floor, second floor. So kung nasa ground floor tayo, papalit tayo ng second floor. So kailangan natin ng ilaw. So i-switch nyo to. Tingnan nyo guys yung tester ha. Ayun guys oh. Mayroon siyang continuity. So papatay natin yung ground floor. Patay siya. Ngayon pag nasa second floor ka na at papatay mo na yung or i-switch mo yung ilaw, pwede mo rin ditong i-switch. So guys, tingnan nyo guys ha. Ngayon, patay siya. I-switch ko yung switch sa second floor. Ayun guys. So ngayon, pag naka-switch sa second floor at gusto mong patayin sa ground floor, pwede rin. Papatayin natin sa ground floor ha. So, ibig sabihin guys, tama yung mga connection natin dito sa switches. Okay guys, no, may katanungan si Edsel, yung electrician natin. Ay sir, may katanungan po ako sa iyo sir. Itong three-way natin ay kinokontrol ng isa lang ilaw. What if tatlo? Okay, magandang katanungan yan, no? Thank you for that question. Wonderful question. Beauty packet. Okay, no? So tama. Paano kaya kung gagamit tayo ng yung switch na three-way natin kukontrolin niya is 2, 3, 4 na ilaw. So paano natin iwa-wiring or paano yung connection nun mga guys? So siguro yung mga electrician no na bihasa sa mga to, yakang-yaka siyempre, di ba? Kasi kumbaga halos araw-araw ganito yung trabaho nila. So sa mga hindi pa nakakaalam or medyo nalilito tungkol sa mga ganitong wirings no, so ipapaliwanag natin. Kung alam niyo yung connection guys no, yung parallel connection at saka series connection no, usually guys pag gumamit tayo ng isang ilaw, okay, ang ginagamit nating connection nun is yung series. Okay guys, series. So parang i-connect mo rito from switch, i-connect mo rito yung isang terminal ng ilaw, tapos yung isang line na live is i-connect mo sa kabila. Kung magdadagdag ka ng ilaw, 2, 3, 4 o 10 ilaw niyan guys, hindi mo na pwedeng gamitin yung series connection. Bakit? Unang-unang rason dyan is pag na-busted yung isang ilaw, lahat busted. So, anong connection ang gagamitin natin? Ang connection guys na gagamitin natin is yung parallel connection. Okay? Parallel connection. Yung parallel connection yung guys, yun yung magbibigay ng voltahe na may equal na ampere doon sa lahat ng mga ilaw na nakakabit pag parallel connection ang connection natin. So paano yung parallel na sinasabi ko? So itong sample natin guys no, sabi ko kanina, magmula switch papunta sa ilaw, tapos ilaw papunta sa live. Okay? So ngayon ito yung series connection na sinasabi ko. Ngayon, para maging equal yung kuryente na dadaloy sa isang o bawat ilaw pag naka-parallel connection ka, okay, so dapat yung multiple na ilaw na yun is naka-parallel siya doon sa mga wire. So paano yun? Ganito guys,
Kung halimbawa itong tester is naka-parallel siya, saan natin ilalagay yung additional na ilaw? Tama. Magiging parallel ang additional na ilaw mo pag kumuha ka ng supply mula dito sa red na wire. Yung isa is dito sa yellow na wire. Kukuha ka lang ng supply, tig-isa nito. Ganon, ganyan, ganon, ganyan. So yung parallel connection guys na sinasabi ko. So kung halimbawa itong ilaw na to nabasted or napundi, itong remaining na ilaw dito na nakakabit dito is gumagana pa rin kasi may supply na dumadaloy o pupunta sa bawat ilaw na nakaparallel sa dalawang wire na to. Okay, so meron pang isang katanungan si Edsel guys, no? So pakinggan ulit natin. Sir, may tatanong ako sa iyo. Ano yon? May isang ilaw tayo Oo. sa dalawang connection, Oo. location. What if gawin nating tatlong location? So ibig sabihin, yung sample natin, dalawang location. So paano kung magdadagdag ka pa ng tatlo, Ha? Third party? Patay tayo niyan. patay tayo niyan. So magandang katanungan ulit yun, no? So tama naman. Paano kaya kung hindi lang dalawang location? For example, ang bahay natin is third floor. So mayroong sa ground, mayroong sa second, at mayroong sa third floor na switch. Doon sa tatlong location na yon, usually magdadagdag tayo ng panibagong switch. Meron tayong tinatawag ngayon na 4-way switch. Yung 4-way switch guys, ito yung idinadagdag natin dun sa 3-way switch para magkaroon ng tatlong location yung pag-control sa mga ilaw. So ito guys, no, ito yung sample natin kanina. Ngayon guys, sabi ko, so ito yung guys, no, ito yung sample ng 4-way natin. Pag titingnan nyo sa likod guys, ito oh. So iba sa ano, no, iba yung karakteristik ng mga slot o mga butas niya compare sa 3-way switch. Ito yung 3-way switch guys, oh. So mayroon lang tatlo na tigda dalawa. Okay, ito yung 3-way switch. Para sa kaalaman nyo lang, no, ang 4-way switch guys, ito yung ikinakabit natin. Okay, dito natin ikinakabit sa traveler na ginawa natin. So ikakabit natin in between nung 3-way switch. So dito natin ilalagay. So balik tayo sa 4-way switch guys, no. Ang pagkakabit ng wires guys dito, kung nakikita nyo, by grupo yan. So taas, baba. Okay, so ang gagawin natin guys, no, puputulin natin tong traveler na dalawa. Okay, tapos ikakabit natin dito. Paano yung pagkabit? Sabi ko kanina, itong apat na to o dalawang ano na to group is sa taas, ito sa baba. So once na pinutol natin guys, so magiging apat na to.
isa rito, o dalawa dito, dalawa doon. So ngayon, yung dalawa dito na pinutol natin, yun ang ilalagay nyo rito sa upper part. Okay? So yung pinutol mo rito na galing dito is ilalagay mo dito sa baba. So yung dito sa taas, yung dito sa baba. So i-actual natin guys, no? Kaya yun guys, nakakulit na ni Phil, no? So kaya nang sinabi ko kanina, no? Yung pinutol natin dito sa left side na to is ikakabit natin sa baba. Tapos itong nasa right side is sa taas. Or vice versa, okay lang yun. Ito pwede dito, ito pwede doon sa taas. So okay lang yun guys. So ngayon, check natin guys kung tama yung connection natin, no? So okay guys, no? So i-actual natin yung connection natin na gumamit tayo ng additional switch na 4-way. So ito guys, ito yung dalawang 3-way switch, ito saka dito, tapos yung 4-way switch na ikinabit natin in between ng dalawang 3-way switch na ito ay 4-way switch. So ngayon guys, i-actual natin kung papalo o magkakaroon ng continuity yung buong wirings natin, yung sample natin. So tingnan natin guys, no? Halimbawa nasa ground floor ako, gusto kong i-on yung ilaw. So i-press ko tong ground floor. So gumana siya guys, no? Ngayon umakyat ako ng third floor. So from ground floor, second floor, third floor, umakyat ako. Ngayon, hindi na ako bababa. So gusto kong patayin yung ilaw sa stair. So pwede ko siyang patayin dito sa third floor. Look guys. Ayun guys, patay. Nakita nyo guys? So okay. So patay yung ilaw sa stair. Ngayon, may isang tao na nasa second floor na gustong umakyat ng third floor. Dahil madilim yung staircase natin, siyempre isisindi niya yung ilaw. So guys, ulitin ko, nasa second floor yung tao, pupunta sa third. So isi-switch natin yung switch, o isi-switch on natin yung switch na nasa second floor, which is ito yon. So isi-switch natin guys, no? Ayun, gumana guys. So naka-on yung ilaw. So makatuwid mga guys, lahat ng mga connection na ginawa natin magmula umpisa na gumamit tayo ng dalawang 3-way switch hanggang magdagdag tayo ng 4-way switch para magkaroon ng tatlong location is tama siya. So ibig sabihin guys, ito yung pinaka complete at simple na connection para sa mga 3-way switch saka 4-way switch na mayroong tatlong location. So ngayon guys, no, meron kong katanungan. Yung bang kuryente ng line 1 saka line 2, normally ba dumadaloy sa mga switches natin at the same time? Ang sagot niyan guys, hindi. Okay, hindi. Pag dumaloy yung line 1 sa mga switches, hindi pwedeng dadaloy yung line 2 sa switches din. Bakit guys? Ito yung sinasabi ko kanina, ba't nagkaroon tayo ng pula na wire. Pag titingnan nyo guys, lahat ng wire natin na nasa switch is dilaw. Walang sumamang pula. So pag ang wire natin na dilaw is pumasok dito sa switches natin, sabihin natin itong dilaw na to is line 1, ibig sabihin line 1 lang yung pumapasok na kuryente dito sa mga switches hanggang doon sa isang wire ng ilaw. Okay?
yung kabilang wire ng ilaw, yun yung matatagpuan yung line 2 na ito yung red. So mali. So yun guys, no, siguro sa mga example natin ha, actually ito ay DIY kumbaga. Sana meron kayong natutunan, no, sa ginawa natin, actual review, actual wiring sa mga switches natin. At may bonus pa, no, naglagay pa tayo ng 4-way switch. So gaya lang nabasa nyo sa content natin, no, 3-way switch lang. So dahil mayroon tayong sample na 4-way switch is hindi nagdag na rin natin, di ba? So ganoon lang kasi yung connection ng 3-way switch, 4-way switch na mga switches. So sana guys, mayroon kayong natutunan sa connection na yon. So bago tayo mag-end guys, no, so nagpapasalamat lang ako sa mga nag-subscribe na, no. So maraming salamat at paki-share na rin at paki-pindot yung notification button para updated kayo sa mga vlog na i-upload ko rito. Okay? Kung kayo man ay napadaan lang sa channel na to, welcome na welcome pa rin kayo mag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell para updated din kayo. Okay? So gaya ng sinasabi ko palagi, no, safety tip lang guys, no, yung pagsuot ng mask, face shield at umiwas sa mga matataong lugar. So hanggang sa muli guys, peace